Napakalalim. Hindi. Tabi-tabi po. Yan. Yun na yan, cave na yan. Napakalalim. Dito, sa baba. Watch your head. Napakalalim po. Ayan. Yan po. Testing. We are in the cave. Mas maabuti natin ito. Sakto yan. Ayan yung cave. Morning po. Morning. Ito pala yung live. Sir, dito na lang sir. Tapos yung hard hat po. Dito na nabalik mamaya, ano? Ako dyan din. Yung ginilas sir sa baba na lang. Crocs at shoes lang po yung. Ay, nandoon yung aking ano sa sasakyan. Yung. Ito na Hindi, lang malalim yan. Malalim yan sir, no? Malalim lang. Nasa 8 feet po yan sir. Oh. Sa gilid sir may ano, nasa 4 to 5 feet. Sa gitna lang na lang yung malalim.